At na init siya. Pasok nakasangkayan. Huyang-huyang. Number 16, pinasa ka number 00, doon pumasok. Pinasa ka number 00, doon pumasok. Nakakaw na bola. May kasamang pito. Foul full number. Nakakatalagpag kami. Server. Salamat ang pagkami ni Servidor. 28. Pasok. Ato Heruli. Masiyot ko yan. Magit tawil. Dito araw mo may dat niya. Hindi lingkod daw. Lingkod nila yan. Lingkod nila daw yung lingkod. Doon sa kabangan, sunod yung lingkuran. Isuldo mo din yung isuldo. Iya, nag-check na. May foul na ka. Foul number. Substitution. Sige, wala na. Kita, may patagat mo na. Ito na ilahibong. Ayan, tulog na na. Ayan, susubog din. Mabagsik pa ngayon. Ayan, anak ko natin siya. Pinanat, nakuha numero 12 ng Kamanga. Ayan, Agoy. Ayos na gapon, nagpapasahan. Good shot. Keluarin ke 4. Nagagaw pa. Pinasa pa number 2. Kebetulan 2 points. Maigi may kasulot. Nice po. Makakaroon niya. At atin score 11 kontra 15. Magperdi ka ni, hindi ada makakaroon niya kami perdi. Ano ba ito tuloy? Masyado malakas. Yan. Ano na, Paul? Jambol. Jambol. Harap na. Keluarin ko 4. Nagawa ng bola. Nakuha ni Sindrik. Lahat na naman. Nagjambol naman. Nagjambol. Karap-dapan na naman. Pagbantay. One minute and 55 seconds para naman second quarter. Yan, ano naman? Number 44. 44. Ayos na number 6. Larong foul. Basket. Basket. 15, 16. Ato na,
Wala ka po. Wah, satu persen. Abang, bola pada depan. 120. Ayo na, ito na. Bago! Nakagawan. Ako, di nasab ka. Simbol, tama. Ano, sab? Sa putusong, kabakan, kapitan. Parehas mga kutitangan si. Kuro. Kaya ka bang kita? Uy, sayang. Dirigatika na gawati, karap na pang pamanlain eh. Ulo, mga ulo, pinch ka mga ulo, ditilikita Hindi din. magkakakamanga. Ito na naman, nakaganawan, pinasa. Pop! Kulang. Ano to yan? Napagpak na tabi niya. 25. Go, bago! Ay, tayo. 17 segundos. Tama. Jess! Cinco! Agidoy! Kata. Foul number 6, 18, 16. Stop. 18. Tres segundos. Ano na yan? Alright. 3 seconds. Pasok. Score. Parehas. Nag-14, 17. Oh, doon na yun. Okay, naramano. Di ba yun? Laro. Parang si ni Era. Third quarter kita, makasangkayan, pinari ng tres, narikapal, nakuha mo din, may kita traveling violation. Ate, defense, 3 points. Ano sasunod doon nga ni Mio sa beton? At
Ano naman, hihinay na Matasu. Nag-22 kontra 14. Morales. Nagmamatsik. Nakakuha pa ng mga preso. Foul. Foul na number 50. Iya. Good naman. Number 14 durang pinasukan number 16 Patrick tinira ng points in and out nakuha number 1 number 15 ng Kamangak nakagunto number 14 16 naman tinira ng kinalawa ng 3 points nakuha pa rin ng Ago nagtatrabi din ba niso 3 minutos 14 segundos. Nagawang bola. Foul number 20. Nakuha ng hapon. Otoy. Ayan. Number 14. Sigurante nila. Sumabot. Di ka ba kamanga, di ka pinapasahan. Man, ano, di na inaro-alabon. Substitution. Zero ping match. Santulot Chico. Yan, Otoy, pinira. Alright. Timasag, pinanghol. Nagpunta. Nagkasamang pang sumabot ko na boy. Oh, 18-22. Ako masuk nito kanotoy kinanan. Ako nagdapan. Iyan naman. Ato survive ng kabanga. Yan, Gunya, meron foul. Number 6. Time out! Kapamang! Pera. Di pa pakiyana. Di pa. Sakit baging yung limutan. Number 2, pinasa kay number 16, kinaliwa. Kinalap. Outside, Otoy. Ay, ano? Patay ko na ka mo. Agulat na naman. Yan. Yan, maripot pa. Itatunpal ko nino. Number 15. Sa tikus mo. Sige, ito na. Penalty ha, penalty ito. Second throw, number 6. Number 6. Pasok.
Patrick, tinira. Simple position. 48 segundos. At na naman. Action na naman. May kita 20 para exit. Para exit. May kita traveling violation naman. 45 segundos. Kasal niyo man. Franta. Ay, ako. Kita ang CCTV. 44. First personal foul. 44. Sa pitong 25 segundos. Para hat ng mga latron, ayaw kita pakalibang, pagkulaw, alas 12 na. Ayun, ay. Agum! Ito na ba? Dapat tutas eh. Waray na paggawa si Parer. Yes! 5. Last and final quarter. Dapat na alamang, ikarap na pan. Nakuha pa ni Barangay. Ay pinasa ka number 6. Tantanan! Tantanan! Pinakahabol. Saya. Kuranti. Nagbilbon ng gula. Pasok ito na number 13. Bako ito na number 16. Tukul, Tumaranti. Pinasa ka number 14. 14. Baka kita na number 16. 15 para siya na tinira na number 14. Outside. Ay, sayang dad. Nagagano mo na naman ito eh. Pinasa kayo pero ganito 62 naman. Tenera, pasok ulit. Ulit na naman. Natin karayo na kita. Atong score. Nag-28 kontra 20. Number 6, Tenera. Nakuha pa rin yung number 6. Nakagaw. Ayan, number 16. Listen up. No good. May ka pa? Alam niya, dapat ka na. Kinsi, pero set, isunod na nga. Tres minutos 58 segundos. Pasok na po, nahapon na. Ayan, nahapon na. Numero 16.
Si Tracy naman ngayon. Sabi, after na 6 on the play, pasok supposed to blow. Segatro. Pasok lagot. Mabon, Consuetos, Ricardo. Ricardo no score, 24-30. 2 minutos, 15 segundos. Ako, nakuha. Last 2 minutes. Ay! Go! Yes, sayang. 1:50. No! Good. No! Ayan. No! Hirap pa. No! Abang! Ay pa, kaprosyon pa, number 40. Ano minuto? 19 segundos. Hindi pala tang pag-usap, Paul. Quince para shot. Okay, go, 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 go! Go, pula! Kuya, go! Okay. 25-30, harap ang score. Go, go, go! One more, go! Kuya, kuya, go! Ay! Kasayang. Certain mo kami, ha? Seconds to play. 50. 45. Go, go, go! Go, go, Kuya Erning, go! Yay! Sibol talaga. One more! Sibol talaga. 35. Agol. Tama. 14 parang siya pa, 14. Ay, go! Agul. Go! Agul. 25. Nagagawa na dulo. Pa. At naman, number 44. Seconds na rin, no? Reception. Isa pa ba yan? Yan ninyo. Diba? Kaya, father, para magustuhan. Go! 15. At naman, kapag. Jess. Five segundos. Participan 32. 5. Ako. Laramano.
Nice game, nice game. Ang ating score, 32, 27.